Parang itong cellphone. Anong cellphone? Sige, ako na lang. Dito na. Baka maamoy na kasing yung pako. Yung dugo. Oo. Gagi pa na itong cellphone pala. Hindi dyan mga huli. Oo, akyat yung isa dito. Ako na lang pagkalong ko. Oo, sige na, na-record no. Malalim yan. Saan ba? Dito na! Dito na yun! Pangalawang talon. Malalim ba yan? Si Mababaw. David Oo, malalim yan. Nakanta mo, Bel! Yan. Sige lang. Oo, sige na. Babaw! Malalim, malalim. Malalim. Lalim yan. Dapat malayo kayo tumalon. Bago, lalim ko eh. Ang lalim. Di ba? Ang lalim, sabi sa inyo eh, malinaw lang yan. Woo! Next. Ako na. Oy, ingatan mo yan. Dinis Carl, oh. Gago, lalim. Kakatakot na. What doesn't kill you makes you stronger. Sabi nga nila. Ayaw na. Lalim daw. Nakakatakot eh. Yeah. Sanay sa talon yan. Hey. Woo! Lalim eh. Malinaw lang eh. Sakit sa pag, grabe. Uy, sa akin. Kunin mo na rin. Tinis ka. I will never. Gimna. Sabayan mo yung alon. Laki oh. Taas oh. Ooh. Sabayan mo yung alon ko, Tad. Gimna. Game. 1, 2. Oh. Standing horse. I want the top of the world. Philip the Great. Ba't yan kasi? Dapat doon sa bato. Ayan. Na. I will never be your friend. At ako'y pupunta na sa baba. Masyadong masakit sa paa. Aray ko.